So guys, ayan ang ating tosilog. Perfect pang breakfast. So ayan ang ating porktocino. Yan. Fried rice. Egg. Sausawan either ketchup or vinegar. Yummy! Hi guys! Welcome back to my channel. In today's cooking vlog ay gagawa ako ng pork tocino. Yummy! Nung nakaraan, gumawa ako ng beef tapa. Ayan siya. Gumawa ako ng beef tapa, kaya nakagawa ako ng tocilog. This time, gagawa ako ng pork tocino. Ito yung para sa mga hindi pa nakakaalam kung paano paggawa. At gagawa tayo ng Tosilog. So, stay tuned guys. Keep on watching. And I'll show you the ingredients. Let's get started. So, ayan. Bumili ako ng 1.5 kilo of pork. Pero, hindi ko naman lahat gagamitin. I will only use like half kilo. At hiwan ko siya ng maliit piece. So, kailangan natin ng soy sauce, salt, and 1/2 cup of brown sugar, at garlic. I-grate natin siya. Ayan siya guys, this is not a sponsored video. So ayan na siya guys, hiwa natin siya.
pork tocino. Yummy! So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Hugs to all. See you on my next video. Bye!